Sinulusunan na raw ng Bacolor LGU ang pangangailangan ng mga magsasaka na apektado ang pagtatanim ngayong nakakaranas ng matinding init ng panahon. Nitong nakarang linggo, ibinahagi ng ilang magsasaka sa barangay Tinajero na hirap sila sa irigasyon para sa kanilang mga pananim. Unang-una po sa tubig. Tapos, yun nga po, gawa nung sa check gate, minsan nagkakaproblema. Mahirap pong papasokin ng tubig. Ngayon kung may tubig naman po, ang problema naman po ay yung gasolina mataas. Ayon kay Mayor De Mandato, gumawa na raw sila ng mga hakbang upang matulungan ang mga magubukid ng bayan para tuloy-tuloy ang kanilang pagsasaka. Alam mo yan, yung tagtuyungan ng buong bansa. Hindi lang naman dito sa Pampanga. So tayo naman sa ating local funds, nabigay tayo ng mga abono. May patubig naman po tayo dito eh. Nagkakaroon ng problema patubig dahil sa taas ng siltation. Kaya ang farmers inuukay nila through the irrigation ng NIA. At sa katulong po yung ating irrigation administration, yung NIA at saka yung ating mga association ng irrigators. Sila po naglilinis ng mga kanal-kanal na yan. So yung patubig namin, nakukuha yan doon sa Mega Dike. Yung iba, meron sila mga STD, yung mga deep well. Pero kahit paano, mainit pa rin ngayon. Natutuyuan pa rin. So tulong-tulong lang po. Madalas raw ang pulong ng Municipal Agriculture and Fishery Council o MAFC upang alamin ang sitwasyon ng mga manggagawang bukid at tugunan ng anumang suliranin. Alam mo yung ating Malwalu, lahat ng ating association farmers, meron na silang pump. Meron sila. Mga daan-daang pumps na yan, binigay ng ating NIAN, binigay ng ating BA. Kaya yung mga farmers natin, kompleto na ng equipment. Umpisa sa harvester, sa traktora, kompleto po yan, nahihingi natin yan. So, if you go check, bawat asosyo, bawat barangay, kompleto yung gamit. Most of them. Kaya nga ng konting, siyempre, alam mo na may Tinajero, alam mo, ang lalim dyan ng tubo dyan. Minsan, 16. Kung sa Potrero, 4 ka lang dyan, 16. Pero, ano naman, mainit lang talaga ngayon. May mga solar pumps na raw na itinayo sa ilang lugar na makakatulong lalo na ngayong mataas ang presyo ng krudo na kailangan upang paganahin ng water pumps. Ikinokonsidera na rin ito sa iba pang barangay. Bukod sa talagang patubig na tinayo natin, through the Department of Public Works and through DIA, through DA, meron sa Malwalu, meron pa tayong mga solar pump. Meron tayo sa Malwalu, meron sa Concepcion, Santa Barbara, at Cabalancan. So isa, gagawin sa San Antonio this year. Pero yan, malaki yung funding requirements niyan. Binibigay po yan yung DA. Kung magkakaroon, nasa 10 bilyon yata yan, sa during time. Samantala, nag-divert na raw muna ng irigasyon sa barangay Tinajero at pinag-aaralan na ang paglalagay ng solar pump sa naturang barangay. Yeah, we will refer that to the DA uli at saka sa DIA. Pero kasalukuyan, gumawa sila ng paraan. Alam mo, yung mga farmers namin, kahit sila gagawa ng paraan, kumuha sila ng tubig sa may San Vicente, yung ating irrigation doon sa San Vicente, nagpo-flow yung tubig doon. Pero sabi ko nga, talagang mainit lang ang panahon. Pero there is water. Kahit puntahan nyo sila mismo gumawa sila ng paraan doon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.